Tapos yung naging OIC ng Tagaytay yung Si Baloyo. Baloyo. diba? Tapos sinabi na kasi mga bata, hindi naman na dinilay na tumawag siya. Bakit? Diba? Pero malungkot dyan, diba? Ikaw ang PNP chief, mayroong kampanya laban sa illegal na drone. Tapos kanya ng track record mo. Diba? And that was, while it may have happened 3 years ago, diba? Obviously, cover up eh. Tingin mo ba nakinabang siya, sir, dun sa controversial na drug raid ng mga bata? Personal gain siya. Well, Konti lang daw eh. konti lang daw na... Sa kanya. Yun din, hindi naman niya outright dinipensa at sinabing, Why only one? diba? So, ang daming, diba, pieces of circumstantial evidence that point to the fact that, diba, he was in cahoots. So malakas, sir, yung evidence sa ganito. Tapos humihingi pa, in-endorse pa niya yung promotion. Tapos lumalabas, base dun sa ebidensya, ibang-iba ang nangyari dun sa nire-report. Tapos, tinangkapang wag siyang, di ba, ibalato sa kanya, tapos hindi pa na-dismiss. Di ba? So strong yung evidence against Salbayalde at I believe so. In that regard, yes. Well, Kahit sir sa yung section. ang gusto kong i-follow up, kailan yung GCTA?